Hello po mga kaibigan. Pasensya na po sa medyo may technical problems po tayo kanina. Pero anyways, yun. So nagbabalik tayo sa ating palabas. Nakita na natin na o nakikita natin sila na madalas sa mga reports na nila sa telebisyon. Subalit sa bawat kwento nila, may kaakibat na panganib na kanilang sinusuot. Sila ang mga Filipino journalists na nagbibigay ng mga balita para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Sila ang ating mga kapamilya at kapuso journalists sa Pilipinas at sa iba pang panig ng mundo. Ano ang mga hamon at pagbabago na kanilang pinagdaanan o pinagdadaanan sa ngayon na meron tayong pandemya? Sila na itinuturing din natin ang mga frontliners, ang ating mga mamamahayag o mga journalists. Ating alamin ang kanilang kwento, ngunit bago yan, panoorin po muna natin ito. Kalimitan nating nakikita ang mga nurse at doktor bilang mga sundalo na nakikipaglaban sa isang kalaban na di natin nakikita. Subalit isang sektor ng ating lipunan ang hindi natin napagtutuunan ng pansin bilang mga frontliner din, ang ating mga journalists o mamamahayag. Napapanood natin sila sa telebisyon na naghahatid ng mga mahahalagang impormasyon sa atin tungkol sa mga kaganapan na may kinalaman sa COVID-19. Subalit sa pagkalap ng balita, sinusuong nila ang panganib ng sakit, may hatid lamang ang mga mahahalagang balita. Kamusta na ang ating mga jurno ngayong panahon ng pandemya? Anong mga hamon at pagbabago na hatid ng panahong ito para sa mga mamamahayag at sa paraan ng pagkalap ng balita? Makakasama natin ang ilang mga pinagpipitaganang journalists mula sa Pilipinas at sa ibang parte ng mundo para sa isang usapang magbibigay liwanag sa mga pinagdadaanan ng ating mga mamamahayag sa gitna ng pandemya. Weekends with WRJ, ngayong Sabado alas 8 ng gabi. Ayan. Right. Okay, partner. So, sa unang segment natin, diretso na natin silang ipakilala. Makakasama natin ang multi-platform journalist at news anchor, award-winning news anchor of public affairs shows, Atom Arroyo Specials, and Eyewitness, and also an anchor of a digital program, Stand for Truth. Minsan nakikita rin natin siya sa 24 Oras. We are very lucky to have as our guest for tonight, Mr. Atom Arroyo. Good evening, Atom. Hello. How are you? Hi, good evening, Atom. Parang wala ka pang video. Hindi naka-on pa. Yeah, it's okay. Alam mo, first time tayo magkaroon ng mga technical problems na ganito, partner. What's happening today? Hi. Hi, Atom. On board tonight. Right. Hi, good evening, Atom. Magandang gabi sa'yo, Atom. How are you? Right. Okay, partner. Sige, introduce mo na rin siguro. Sige, kasama natin. Andito ba si Jackie? Andito siya. Wala si Jackie. Siguro, i-introduce muna natin isa sa mga multi-platform journalist natin. A very active journalist from Hong Kong, si Miss Jan Yumol. Good evening sa'yo, Jan. Hi, Jan. Parang naririnig mo kami, Jan. Good evening, June. Grabe naman yung super active. Yung active. Oo, she's a very active journalist. Ko kayo. Okay na. Thank you. Magandang gabi kasama natin yan. Mga ating mga listeners. Good evening. Yan, kasama natin siya. GMA correspondent naman from Dubai. Isa siyang kapuso. Miss Arlene Mariposque. Hi, kapatid. Good evening. Yes po, good afternoon po sa inyong lahat. Dito po sa Dubai, 4 p.m. pa lang. So good afternoon and good evening po sa lahat ng mga kababayan natin, sa lahat ng sulok. Magandang gabi sa inyo at maraming salamat sa pagpapaunlak sa aming munting palabas ngayong gabi. Alright, sige. Umpisa na natin siguro yung mga tanong natin. Kumusta ang mga kalagayan ng COVID-19 sa bawat bansang kinalalagyan natin? Siguro, let me start with Atom. How is it right now in the Philippines? Kamusta kayo dyan sa Pilipinas? Well, it's not doing so well. I mean, I think that's an objective assessment of the situation. As far as flattening the curve is concerned, medyo malayo pa tayo doon. In the past few days, sinabi ni Secretary Duque na nagsimula na raw ma-flatten yung curve
Although nagkaroon ng pushback from scientists and the community, because I mean, for anyone observing naman, it's very clear na meron pa talagang mga kailangan gawin para ma-control yung pagkalat ng COVID-19. So far, medyo ano pa tayo, concerning pa yung situation dahil tumataas yung bilang ng mga nagkakasakit, medyo napupuno na yung ilang mga ospital, particular sa NCR at ang Cebu na naging hotspot ng COVID-19 itong nakaraang mga linggo. But overall, hopefully we can bring it under control dahil hindi naman pwedeng hindi manumbalik yung ekonomiya dahil marami rin na nagka-suffer sa ilalim ng mahigpit na lockdown ng nakaraang mga buwan at hindi naman pwede magpatuloy yung ganun. Alright, maraming salamat, Atom. What about in Hong Kong? How is Hong Kong right now? Kamusta kayo dyan sa Hong Kong dyan? Ayun, ito June. Well, we're experiencing our opposite naman sa nangyayari sa report ni Atom tungkol sa Pilipinas. Third wave na kami. Wow, third wave na pala kayo. As of today, we've had a total of third wave na kami. And in fact, just to I read this morning that Singapore actually has placed Hong Kong at a parang high risk spot for COVID-19 dahil sa mga pangyayari ngayon. Just to keep our audience up to date, there have been a total of 1,778 cases here in Hong Kong, but 1,247 dito ay na-discharge na. Ngayon may bagong balita tayo. This morning, nabasa ko sa RTHA, nag-gazette yung Hong Kong government na starting from next Saturday, kasi for the past June 20, between June 20 and July 17, nagkaroon ng 54 reported cases. So, nakakalungkot lang, kasama din dito ang tinitingnan nilang high-risk area ay Bangladesh, Philippines, India, Pakistan, Nepal, and also from South Africa. So, people have been to these places in the past 14 days. Next Saturday, kailangan na nilang mag-produce ng proof na na kailangan COVID-19 negative sila. So, ang question ngayon is, kaya nila sinabi kasama yung Philippines dahil nga sa napapabalita rin na marami tayong mga seafarers at domestic workers recently na pumasok dito na nag-positive sa COVID-19. So kailangan meron silang proof from a healthcare institution of a negative 19 nucleic acid test result at saka yung sample na yon would be taken in the last 72 hours. And the authorities in the country concerned, kailangan nilang i-verify yon sa institution by letter. So today, among the 64 new cases recorded, at least 35 of these are unknown. So kasi Hong Kong right now is still closed to non-residents. So yung mga bumabalik lang dito ay residents or yung may mga ganyan na permit na para magtrabaho. So we've had 12 deaths so far. In fact, just today, meron na naman. So 12 na siya. Karamihan sa kanila kasi mga elderly. So ngayon napaka-sporadic na ng COVID-19 na to, and sabi nila, meron din ako nabasa ng isang araw, isang person maaring mahawaan ay 4 na tao na. Nag-evolve na nag-mutate na yung virus. Alright. So ganun na siya. Alright, thank you But very so much far, dahil for the past few months we've been compliant naman with the social distancing measures, nagpamigay pa yung Hong Kong government ng libreng mask. So ano naman siya? Yes, June. Right. Yeah, okay. Thank you very much for your comprehensive report. Hello? Very quick lang, Arlene. Very quick lang, kamusta kayo dyan? Kamusta dyan sa inyo? June? Hello? Yes, yun. Okay. Dito naman sa Dubai, sa UAE, UAE COVID-19 as of July 18, ang cases dito number of cases is 56,711 and recoveries is 48,917.
And ang aming number of fatalities, 338, galing to sa Ministry of Health and Prevention. So far, maganda yung ginagawa ng UE kasi meron ng 4 million na COVID tests out of 9.8 million. Wow. Okay, Diba? maraming salamat. Thank you very much for that update. Go ahead, partner. Yan, so ang dami na lang na test, ha? Oo, di ba? 4 million. Halos kalahati na, no, ng total population. That's remarkable. Okay. Dito rin sa Singapore, sila ng testing, nagdadagdag ng mga Increase. test. Oo, Alright. test. Sige, tanungin naman natin. So ito naman ay tungkol sa inyo, yung sa ginagawa ninyong pamamahayag, no, yung especially ngayon sa panahon ng pandemya. Ano yung mga safe management measures ang ipinapatupad ng inyong mga organisasyon upang masiguro yung kaligtasan ng bawat journalist? Pwede nyo bang ibahagi sa amin? Siguro simulan ulit natin kay Atom. Ako ba ulit? Si Arlene. Sige, go ahead. Let's mix it around. Sige. Volunteer ka ni Atom, Arlene. Ikaw na daw Ako? Kasi, di ba, dahil hindi nga tayo pwedeng umattend sa mga events, sa mga press con. So, meron kasi kami isang group, parang Philippine Press, kung saan nandun yung ating Consul General Paul Raymond Cortez. So, yun ang ginagawa namin yun through online video lang. So, pag may interviewin. So, kasi kailangan ngayon may appointment ka pag pupunta ka sa consulate. So, ginagawa namin, pares lang din. Kailangan yung ating safety, kailangan naka-mask kayo kasi may penalty dito pag hindi kayo nag-mask. Kalimitan, face mask, 500 dirhams, almost 7,000 pesos na yun. So, yung social distancing, ayun, kailangan naka-social distancing kayo. So, ngayon, per appointment lang talaga pag pupunta ka sa consulate. What about sa inyo yan, Jan? Narinig ba tayo ni Jan? Narinig niya. Baka akala niya Jan. Well, dito naman, speaking of face mask, nung patupad... Hello? Narinig ka namin. Narinig niyo ako? Hello? Narinig niyo naman, no? Yes, go ahead. Okay. So dito naman, nung nagpatupad sila ulit binalik nila yung social distancing measures, no gathering of more than 4 people. Ang bago na dinagdagan nila, ang bagong dinagdagan nila ay 5,000 ang penalty kapag ikaw ay hindi nagsuot ng face mask sa public transport. Ano pa ba? At saka yung sa restaurants pala, sarado na yung restaurants, yung dine-in from 6 p.m. to 5 a.m. So pwede lang ang take-out, delivery, yun ang namin. And then for our organization naman, kasi I contribute to 2 media companies, isa dito sa Hong Kong at isa sa Pilipinas, So far, simple lang naman yung guidelines. Hindi namin kailangan lumabas para kumuha ng storya, mag-report. So, kailangan, pa rin, we're encouraged to do it online as much as possible. And lalo na ngayon sa Hong Kong kasi dahil third wave na. So, nandun worry ko na since kalat na yung virus, nandun din yung worry ko about my safety. Pero yan, dasal lang. Yun lang Dasal lang doon. Tuloy pa rin ang trabaho, tuloy pa rin ang pasok ko, lagi akong nakamask. Hindi ako nag-PPE, hindi ako nagsuot ng PPE talaga, yung full. Hindi ko naman kinakailangan magsuot ng ganon. Pero walang mga special walang special requirements sina Sir Edwin sa inyo. As per normal lang kayo. May delay talaga si Jan. Alright. Puntahan natin si Atom. Atom. Inyo naman, ikaw very extensive yung mga programs kung nasaan ka, di ba? Special requirement? Napuputol. Oo, naputol ka. Balikan ka namin dyan. Balikan ka namin. Ayan. Ano yung, same question, meron bang mga special na safe management procedure para sa, doon sa lahat ng mga programa kung saan ka nagbabalita? Well, I can only talk about my experience. I'm a contributor sa GMA News. I'm a talent. At doon sa mga ginawa naming projects in the past, particular sa docu na produce namin for the specials noong May,
ano kami, na-straddle namin yung simula ng pandemya at saka yung kalagitnaan ng pandemya. Kaya nag-evolve din yung safety procedures, no? Unang-una, bago kami nagpatuloy, talagang for a time, stop production. Hindi talaga pinayagan ng kahit na sino na magtrabaho muna. Tapos nung medyo mas nagiging malinaw na kung ano yung mga dapat na safety measures, ay yung pangangailangan ng pagsuot ng mask, yung obviously yung social distancing, frequent hand washing, and then of course, may mga parts nung na kinover kami na halimbawa sa ospital or sa crematorium, kailangan naka-full PPE ka. So basically, the usual precautions na inire-recommend naman sa lahat. Recently, dahil hindi rin ako madalas naman nagpupunta sa opisina, pero tuwing pupunta ng opisina, may health declaration, kailangan mag-fill up ng form, syempre tinitake yung temperature sa bago pumasok. And I've also taken a rapid test sometime a few weeks ago. And thankfully hindi naman ako positive. But yun, basically yun yung mga ginagawang precaution. And I think for the most part, it's been working naman. Is it required sa inyo, lahat ng employees ng News and Public Affairs to have a rapid test? Rapid COVID-19 test? I don't know. I'm not familiar with the policy. I don't know what exactly the policy is, especially for regular employees. I'm not a regular employee. But for talents, there's certain talents na covered yung rapid test, yung mga nagko-cover sa field. It's a service na binibigay ng kumpanya. It's for everyone's safety anyway. And then I'm not familiar with the policy when it comes to regular employees, but I've taken one of those tests. Sa mga coverage, since naka-atom na tayo, no? Sa mga coverage nyo na pinuntahan, meron ba kayong hindi makakalimutan na pinuntahan o kaya sinuong nyo ngayong panahon ng pandemic? May mga special stories ba kayo na hindi mo makakalimutan? Well, wala namang isang event, no? Actually, ang katangian ng coverage sa panahon na ito, parang araw-araw merong bagong nangyayari. At araw-araw merong bagong nakakabahala, nakakagimbal, no? Para sa mga Pilipino. Maraming aspeto kasi itong pandemya eh. Hindi lang siya isang public health crisis eh. Siyempre, yun yung front and center, yun yung punot dulo ng buong crisis na kinakaharap natin. So, siyempre, araw-araw, binabalita yung dami ng mga bilang ng mga nagkakasakit, kung saan nagkakaroon ng bagong hotspots, ano yung sitwasyon sa mga ospital, ilan sa mga healthcare workers ang mga nagkakasakit, ganun mga bagay. Pero bukod doon, isa rin siyang social issue eh. So, pati yung mga nangyayari sa mga kababayan natin na hindi nakapagtatrabaho, yung mga jeepney drivers ngayon namamalimos na, may ganung mga nangyayari. Yung unemployment, yung for a time naging problem yung locally stranded individuals o yung LSIs. Yung mga OFWs natin, malaking problema yan for a long time, no? Yung umuwi sila dito tapos naka-quarantine sila 2 buwan. Hindi nakukuha yung results ng kanilang test. Tapos yung nakuha na yung results ng test, hindi pa sila agad nakabiyahe. Kaya nung bumiyahe sila, pagbalik sa probinsya, kailangan ulit mag-test. Tapos yung ilan sa mga tinest, nag-positive. So parang ang daming bukod sa access sa oras, access sa resources, na nakaka-frustrate. Na-frustrate ako for people who have to go through that kind of experience. No? So that's just some of the issues na kinakaharap natin ngayon. Tapos sumabay pa yung ibang mga controversial issues like yung Anti-Terrorism Act of 2020, yung shutdown ng ABS-CBN, yung conviction ni Maria Ressa. So parang araw-araw meron na lang bago nangyayari. Kaya nakaka-stress. Nakaka-stress na
parang walang pahinga. Kailangan lagi may hinaharap almost on a daily basis. Right. Pero the good thing is we're all, well, not really a good thing, pero we're all part of this history right now. Lahat ng mga important events, although either positive or negative events. Partner? Yan, sige. Sunod naman, ay, teka lang, yung mga kasama natin. Yeah, Jan, meron ka bang special coverage na hindi mo makakalimutan? I think wala siyang... Hindi, nakamute ka. Okay, go ahead. Okay na, ayan. Sa akin naman, hindi naman, actually, itong COVID-19 na to, naging heavy on migration stories din siya. Just adding to what Atom mentioned, yung mga OFWs na umuwi dyan, I've had to cover recently, hindi siya planned coverage, so I interviewed about 8 out of 60 domestic workers who were stranded in Hong Kong dahil na-cancel ang kanilang mga flights. Tapos yung sitwasyon nila, wala na nga silang trabaho, wala pang perang pangbayad ng accommodation, pero sinisingil pa rin sila ng boarding house na $50 a day. So while it has brought out the kumbaga desperate or not so positive situations, nalabas rin yung bayanihan spirit ng Filipino people dito sa Hong Kong. Nung nabalitaan ng community na ganon, agad-agad nagtipon-tipon sa social media para i-coordinate paano maka-donate ng pagkain sa mga na-stuck sa boarding house. Kasi karamihan sa kanila na-terminate na dahil kumbaga nagkaroon sila ng misunderstanding sa amo nila for whatever reason. And also there's been a drop in the foreign domestic workers community. I just don't have the figures at hand right now. And yun yung hindi ko makalimutan kasi nagsama-sama sila alam mo yun, parang all around us, it was such a you can see the skyscrapers, ang ganda ng Hong Kong, pero sa darkness, sa gabi, kasi gabi yung interview na yun you meet all these group of people na who are in not so fortunate situation. Tapos pag uwi pa nila ng Pilipinas, ang problema pa nila, paano sila makakahanap ng income. Pero in the end, tinulungan sila ng konsulado natin dito sa Hong Kong. Active din naman na kinausap yung airlines. So hindi kami nagkaroon ng chartered flight, pero kinausap ni Consul General Rally Tejada, if you're watching sir, hello, kinausap niya yung mga commercial flights like Cathay Pacific para i-assist yung mga OFW. So I think na mga more than 200 na yung napauwi nila na na-stranded dito sa Hong Kong. And of course, you also have that border issue. Nagkaroon din ng issue from Macau kasi walang flight from Manila to Macau, vice versa. So the OFWs had to risk their lives crossing the Hong Kong border kasi hindi sinara ni Chief Executive Carrie Lam ang Hong Kong-Zhuhai-Macau Bridge. So they had to cross to Hong Kong pa para lang makasakay ng airplano, a few months back ito airplano, para makauwi sa Pilipinas. And I think they've also had to ask help from the government Nagkaroon ng chartered flight yata doon. Okay. Alright, kay Arlene siguro tayo. Okay, go ahead, partner. Siguro Arlene, yung question namin for you. Go ahead, partner. Ayan, sige. Ano yung mga challenges naman na kinakaharap nyo ngayon sa pagkalap at paggawa ng mga storya? Particularly, of course, sa panahon niya ng pandemya. Either yung management ng inyong mga news organization o yung mismong gobyerno kung nasan kayo ngayon. So pagka may mga news na kailangan dati kasi pag pagka nag-correspondent tayo, di ba? So usually latakbo tayo sa area para kuhanan natin ng video. So dahil nga dito sa pandemic, so naging limited lang yung kailangan natin gawin. Like kung may mga interviewin ka, either kailangan may video call. So hindi mo siya pwedeng puntahan sa bahay kasi bawal puntahan dahil meron dito kasi nung lockdown, hindi ka pwedeng basta pumunta ng
isang lugar o isang bahay para nang bumisita kasi pinagbawalan nila, and nagkaroon sila ng moving permit, which is 3 hours ka lang pwedeng pumunta dun sa labas. So, meron pa silang specific na inilalagay kagaya ng kung pumunta ka ng pharmacy, pupunta ka ng grocery. So, napakahirap kasi yung mga taong humihingi ng tulong sa'yo, hindi mo sila ma-cover. So, kailangan mo pang sa video call lang, minsan sa voice over mo lang sila matutulungan. So, napakahirap kasi yun yung mga time na nasanay kasi tayo na pupunta sa area para kuhanan sila. So, napaka-limited. Tapos lahat ng mga naging events dito, like dati may Rizal Day, Independence Day. So, parang nawala lang. Parang lahat nasa online lang talaga. All right. Okay, what about siguro sa Manila? Ato, meron bang mga challenges that you guys are facing right now in Manila dahil sa pandemic na ito in terms of coverage? Well, one thing is yung perceived attack on press freedom. That is a big challenge. The less people covering the pandemic is not a good idea, especially during this time na kailangan ng maraming mga nagko-cover. More independent voices is better. But obviously, andyan nga yung problema sa pagdating sa safety and security ng mga news teams. No? Our colleagues are out there in the field every day putting their safety and their health at risk, and also the safety of their families. No? Kasi syempre, pag-uwi nila, hindi naman nila alam kung dala-dala nila yung virus. But it's part of our job, di ba? In terms of other challenges, on the business side of things, I really can't speak for the company, no? Pero parang we also have a small independent media company that we try to run and try to look for stories from the regions, from the provinces. Hirap din kami kasi walang pera. Walang cash flow. Maraming businesses ang nagsasara, ang arts, entertainment, ang isa sa mga hardest hit, and yung pagpapatuloy ng operations ng mga companies, from the small ones like us na nahihirapan, even to the bigger ones, the bigger networks, and bigger news organizations, hirap dahil hindi ganun ka vibrant yung industriya ngayon. So all of those are challenges. So for example, hindi kami nagpo-produce ng mga bagong episodes so far dahil maraming considerations. So apektado rin yung livelihood ng mga kasama namin, iba namin kasama. So lahat yun, it's a very hard time. Pero meron bang mga stories na pwede kayong gawin noon pero hindi niyo na pwedeng gawin ngayon because of this pandemic? Marami rin kasi syempre yung sa isang banda yung story sa mga probinsya, hindi mo masyado magagawa ngayon unless hindi naman imposible, pero parang medyo i-minimize mo yung ganong klaseng mga coverage kasi complicated yung pagkuha ng permit, and then hindi naman imposible, sabi ko nga, pero yung gusto mo i-minimize yung risk as much as possible. So parang yung going to airports, going to pagsakay sa eroplano, yung traveling in general, it just puts you in bigger risk. So yun, kahit yung dating nakasanayan natin na pumapasok sa bahay ng mga case studies mo, usually yung mga bahay maliliit, di ba? Hindi mo rin nagagawa ngayon yun dahil kailangan mag-ingat. So all sorts of stories ang hindi talaga nagagawa ngayon. Siyempre, hindi naman sinasabing imposible, pero ganun na nga, kailangan doble ingat. Ipa-follow up ko na rin dyan, related Atom, bago natin tanungin si Jan saka si Arlene. Ano yung mga adjustments? So katulad nitong mga kinuwento mo tungkol sa pagbabalita sa probinsya, pagpasok sa mga bahay, ano yung mga ikaw personally, mga ginawa mo na adjustments
para makakalap ka pa rin ng storya kahit na eto nga merong sakit na kumakalat na hindi natin nakikita? Ako ba? Ikaw muna. Yes. Follow up dyan sa kwento mo. Oo. Maraming work from home scenarios. Maraming ini-interview over video call. Tumaas nga yung users ng Zoom, di ba? May mga joke na baka Zoom daw yung nasa likod ng pandemya. Siyempre, joke lang. Wow. Pero kasi grabe yung users nila. I'm sure, hindi ako sigurado mga times 10 ata. No? Anyway. Pero yun, maraming work from home scenario. Kung may iwasan naman, kasi for not just for our safety, but the safety of the people we want to talk to, paglalabas yung service, syempre dapat hindi puno, laging may dalang alcohol, laging naghugas ng kamay, laging nakamask bago pumasok ng kwarto, tanggal ng all of those precautions. Yun. Yan. Thank you, Atom. Jan, ikaw naman, meron ka bang any adjustment yung para makahanap ka ng storya? Sa akin naman kasi mostly ang mga pinanggagalingan ang kino-cover natin dahil din sa dami dito sa Hong Kong, no, ang ating mga Filipino domestic workers. Even before the pandemic, because of the live-in policy na bawal silang tumira sa labas ng residence ng amo nila, kailangan sa place of work yung residence ng amo lang, hindi talaga ako nakakapunta sa kanila para gawin yung interview. So, ang ginagawa ko, I usually wait for Sunday, yung day off nila, saan sila nag-iipon-ipon, at doon ako naghahanap ng aking stories. So, dito naman sa Hong Kong, similar to that press freedom issue, ang impact niya sa akin, yung pag-pitch ko ng stories, it's not as frequent as it used to be. So, obviously, kung napilayan, kasi pilay ngayon yung ABS, so mas medyo nag-limit, mas bumagal yung frequency ng pag-pitch ng stories. So, ang bilis ng mga developments dito sa Hong Kong. So, kung ano yung maipipitch ko minsan, halimbawa nangyayari na ngayon, next week, it might be a different topic na. Nag-move na siya. Mabilis mag-move dito. Fast-paced society pa rin kami. We've never really dealt with shutdown. But also, again, there are other factors na medyo nai-impact din yung the way we do our stories. For example na lang yung tulad ng anti-terror bill, meron tayong national security law na tinatawag dito sa Hong Kong. So, the Hong Kong government has heavily campaigned on a law that it did not see yet. Everyone was in the dark. So, maraming journalists na nag-aalala tungkol doon. And then, of course, nabalitaan nyo rin recently, yung TikTok, nag-pull out sila sa Hong Kong because of this law. Mas maraming OFWs na nag-react kasi ginagamit nila yung app para to spend time, mawala yung kanilang stress. So, medyo may challenges din kami on how, ngayon meron threats, may usap-usapan na baka yung Google or Facebook or YouTube ang sumunod. Pero these are developments that we will be watching closely. At kung mangyari man ito, mawala yung messenger dito, sana hindi. Kasi I also use this platform to communicate with the team in Manila. So ngayon, we would probably have to make adjustments. We would have to work around these things para din tuloy ang balita. So ang ginagawa ko ngayon, hindi na ako nakaka-report ng package as frequently as I used to, or even write for the ABS-CBN.com platform. Ang ginagawa ko, sa Twitter na ako tumatakbo. So, nagtitweet ako ng mga micro stories ko doon. Magbibigay ako ng, sinusubukan ko magbigay ng updates on coronavirus cases. Kasi the one thing that I really need to focus on is yung pagpasok din ng mga workers natin dito sa Hong Kong. Kasi nga, recently, karamihan sa kanila nagtetest ng positive pagdating dito. So, yung ginagawa ng gobyerno natin sa Pilipinas na yung sitwasyon doon, kung akala lang natin na sa Pilipinas lang yon, ang epekto niya nakita mo sa neighboring countries, sa sending countries kumbaga, receiving countries pala. So that's one thing. So, but so far, the stories will continue no matter what happens. Hindi naman titigil yung journalism, nandyan pa rin siya. We've also had to fight a lot of misinformation and disinformation.
So, ayun din, ako din when I try to use social media, na kasi napaka-opinionated kong tao rin. Syempre, may personal opinions din ako. Pero, I try not to let these opinions get in the way of reporting. So, for example, if I interview a Philippine government official dito, pag hiningaan ko yung side nila, pag ganito yung sitwasyon, sabi ni OFW ganito, I really make an effort to send them a message kahit anong oras ng gabi. And then, kung hindi sila sumagot, sasabihin ko sa report ko na hindi sila sumagot. Kasi importante yun to always get the side. Pero that doesn't mean din na pag kinukuha mo yung side ng isa, may balance ka na kaagad. 'Di ba? So yun yung parang challenge. Pero so far naman, cooperative naman ang ating mga officials, whether in Hong Kong or the Philippines. Sumasagot naman sila sa atin. Pero John, may Ayun. mga ilang uri ba ng reports na naapektuhan kayo katulad ng paggawa ng mga investigative reports o yung ibang uri ng mga current affairs shows dahil nga sa constraints na dala ng pandemya? Pati yung pagbuo ng kwento, apektado ba yun? Yung mga sources nyo, yung mga upsots nyo, yung mga sitters nyo, apektado ba lahat yung mga yun because of this pandemic? So far sa experience ko naman, wala namang incident na ganun. Although for my ABS-CBN online, meron akong mga pinitch, but dahil sa pandemic nga, I've had to parang scale back. Na meron akong mga gustong gawin na story about, for example, yung mga sa central, ating mga workers. Pero because of the gathering ban, you don't want to put them into trouble. What I've learned from this whole process is, while it's given na we should tell our stories truthfully, kailangan din nating to tell them responsibly yung ating mga stories. Yun. Yun yung akin. Ay, okay. I think kina Arlene, hindi naman sila nagka-create ng mga current affairs shows, di ba? Tama ba ako, Arlene? Wala kayong mga current affairs. Sa Manila, for example, Atom, affected ba yung mga paggawa niyo ng mga investigative journalism kind of stories because of this pandemic? Nakamute ka. Nakamute ka. Oo, definitely. Hindi naman yung binanggit ko kanina. May mga changes. Tapos most of those changes affect the way we traditionally gather information. Kasi marami sa mga ginagawa namin kailangan ng maraming legwork. At syempre, yung mobility ng mga tao ngayon, kahit na dito sa NCR, it's GCQ, yung term nila. Hindi ganun kadaling mag-ikot eh. So kahit yung mga nagle-legwork nahihirapan. Tapos syempre, yun na nga, yung sa lahat ng mga nabanggit kong limitations previously, no, yung kahit yung mga platforms medyo naghinahanap pa yung balance kung paanong magiging sustainable yung production ng mga palabas na ito. I mean to the credit of the management, they've been really working hard to find a way para makagawa pa rin ng mga storya at makagawa ng mga makabuluhang reports during this time. But it's been rough. So hindi naman tumitigil, pero may mga kailangan lagpasan ng mga pagsubok. Okay, since pinag-uusapan na natin yung tungkol sa mga reports na yan, merong nagsabi sa isang pagpupulong na ang community journalism ay yayabong o magfo-flourish ngayong mga panahong ito. Yung mga regional correspondents natin, I think nabanggit nga kanina din ni Atom na may mga problema tayo with regards to more regional correspondents, yung mga local news. Pero ang sabi nga nila dun sa isang pagpupulong na inattendan ko rin, ang regional correspondents daw ay mas lalong magiging critical ngayong panahon na ito. Ano yung masasabi niyo tungkol dito? Maybe we can start with Atom. I'm sorry, what is the role of regional correspondents? Ang sabi nila, ang mga regional correspondents, yung mga local news, yayabong sila, mas dadami sila dahil nga dito sa pandemic na to. Ito daw yung magiging mas trend ngayon na dadami mas lalo pa yung mga local news, mga community news, community journalism. Would you think that is gonna be the trend? Well, I can see why people would say that. Pero mahirap din. I would urge caution din before
we assume that this will be the trend. I would love to see it happen. Kasi isa yan sa mga matatawag mong advocacies ng aming media company. It's called FYTR5. In-encourage namin yung mga community journalists na gumawa ng sarili nilang storya sa kanilang mga communities, and then we try to link them together into a network para mas malawak yung reach ng mga stories nila. Kasi local knowledge is always superior to yung the usual way of doing things where ako naranasan ko yan, no? Yung reporter from Manila is sent to a location, tapos pagkatapos ng event alis na ulit, no? Why not harness the strength of community journalists? So for me, nakikita ko kung bakit mayroong potential para dumami yung mga community journalists. And I would absolutely advocate for that kasi nga merong limited mobility sa panahon na ito. Pero at the same time, meron ding definite challenges kasi kahit naman sa community, andun din naman yung problema ng pandemic. Tapos, andyan din yung usapin ng cash flow, usapin ng business, di ba? Parang hindi naman sila immune sa mga pressures ng pagpapatakbo ng isang sustainable newsroom. At the same time, yung protection din kasi yung community journalists, less yung kanilang protection dahil hindi sila covered ng, wala silang usual employee-to-employee relationship na na-enjoy ng mga regular reporters. So, mas vulnerable sila sa mga health issues, vulnerable sila sa possible threats to their safety, lalo na kung gagawa sila ng story about local politicians, di ba? So, hopefully, maging opportunity for that to grow, pero hindi yan magiging automatic. Kailangan merong definite program at kailangan maging deliberate yung steps. Magkaroon ng support system between different communities para lumakas yung community journalism. Okay, bago ko natin tanungin si Arlene kasi i-follow up ko lang kay Atom kasi binanggit mo meron kang grupo na ito yung ina-advocate. Pwede ko din i-follow up ko lang din kung meron din bang, in terms of training, halimbawa, kasi pag yung community journalism, paano yung approach ninyo? Meron kasama din ba doon sa advocacy yung training, or can you say something about that? Yes, for sure. Actually, isa sa mga hallmarks nung advocacy yung training. We've done 3. Yung pinakahuli naging online lang dahil pandemic na noong time na yun. Na-cancel siya. It was supposed to be a face-to-face workshop. So naging parang trinay namin gawin online. Nag-work naman. Parang maraming mga nag-participate. So maybe we'll do that again. Pero kasama talaga yun yung training kung paanong basically bukod sa mga skills, mga hard skills like shooting video, editing video, writing scripts, and so on. Big part of it is also empowerment din. Parang telling community journals na importante kayo, importante yung boses ninyo. Tsaka meron malaking potential para marinig yung inyong boses. Napatunayan na rin naman namin yan nung gitna ng pandemic, nagkaroon ng issue sa Homonhon Island sa Borongan. Hindi pala Borongan, Eastern Samar. Homonhon Island in Eastern Samar. I'm not sure kung Borongan, basta Eastern Samar. Na nagkaroon ng problem doon with mining. And nung time na yan, walang reporters na nakakagala kasi ECQ pa dito. At kahit na walang ECQ, tingin ko yung ganung stories, medyo hindi pa sure kung papadala ng mga reporters yan from Manila kasi magastos, tapos hindi pa naman sigurado kung anong daratnan doon. No? Pero yung mga reporters doon, mga community journalists, they made their own story about it. Tapos nung pinost namin sa site, sa Facebook page namin, pinick up din siya ng ibang national media. So yun, parang isang halimbawa kung
paanong pwede ma-amplify yung kanilang mga stories. Yan. That's very inspiring. Thank you so much, Ato. Tinanong ko din yan kasi nga, di ba, syempre, iba din naman, no, kasi yung comparison din with the proliferation of fake news and all that, kasi with our access now, di ba, yung pagbabalita, meron din news values and all that na kailangan for training. So that's really good to hear na kasama yung training. And I'm sure marami din sa mga, interesadong mga community journalism would really need and would really benefit from the training. Tama. Kasi just to add, no, kasi ang journalism, it's all about the process. Anyone can make stories, no? Lalo na sa panahon ngayon, everyone is a content creator. Mag-post ka na ng picture sa social media, content creator ka na. And I don't mean that to disparage yung mga users ng SOCMED. In fact, double-edged sword yun. It could be a good thing or a bad thing. Pero kailangan ma-recognize natin na yung community journalism and citizen journalism is a real phenomenon. And what will separate a citizen journalist and a regular content creator from someone who really is using their skills for journalism is the process. It's really just the process, yung disiplina at yung rigor ng pag-verify ng information, pag-investigate, pagsiguro na accurate yung information at kung paano siya i-contextualize. Lahat yan yun yung skills na kailangan matutunan. Okay, go ahead, very, partner. Very informative. Thank you so much, Atom. Pagka magkakaroon na ng public edition yung advocacy mo na yan, we would Sure. love to be part of it. At yung mga sa group namin siguro din. Oo, lalo na overseas, tingin ko isa pang yan, makakatulong. Definitely. Yep. All right. Kay Arlene naman. Arlene. For me, siguro yung sinasabi nyo na about dun sa community journalism, mas yayabong siya kaysa sa, tapos yung mga regional correspondent, mas magiging critical. Kasi mostly kasi ngayon ang ginagamit kasi natin is social media, internet. So, yung mga iba kasi, minsan mas mabilis pa nga silang gumawa ng news sa FB, sa mga social media. Pero, syempre nga, sabi nga ni Atom na mas kailangan pa rin na may kredibilidad. Ibig sabihin, kailangan hindi lang tayo one-sided. Kailangan kunin natin yung side ng isa, tapos side ng isa. Kasi hindi naman tayo pwede mag-rely sa news na isa lang yung side ng story mo. So, para sa akin siguro, positive din naman na baka mas umangat yung community journalism. Pero sa ngayon, hindi ko pa siya nakikita as ganun. Mas pa rin ako sa mga regional correspondent natin. Kasi yun talaga yung work nila. Alright. I think very quick lang kay Jan kasi pinag-uusapan natin itong issue na to noon, Jan. Ano yung insight mo about this? Very quick lang kasi we're running out of time. Yung community journalist naman dito sa Hong Kong is very much alive. Pero yun nga, tulad din ng sabi ko kanina, malawak kasi itong national security law. But if we look at the past, mayroon tayong mga nabalitaan na sometimes may mga workers na try to write, meron nga Indonesian na domestic worker na sinubukan niya mag-report. Pero yun nga lang, she faced parang visa, I think na-deport siya nun if I remember correctly. And of course, yun ang balitaan natin, yung New York Times, they're moving one-third of their office na lang ang matitira dito sa Hong Kong. They're moving to Korea. Pero they're kumbaga nabawasan dito, pero they're diversifying coverage there. There's also been a lot of interest lately. Nakita ko yung mga dailies dito sa Hong Kong. They've been devoting a lot more page about ethnic minority communities. Ibig sabihin, mga Indians, Filipinos, ganyan. So it's very much alive despite the situation. And it's an independent, kumbaga, coverage. Pero in terms of money, tama yung sinabi rin ni Atom kanina. Na-experience namin ako, sa isang work ko dito, where I'm also a digital journalist. We rely heavily on print ads pa rin as we're developing our online platform. So with the third wave, we've had to scale back the advertisements. Yung mga advertisers namin, yung mga ibang activities nila na-cancel. So syempre, pag na-cancel yun, domino effect na yun para sa amin. So we have to really also spend our resources wisely, especially in this pandemic na hindi natin alam kung kailan matatapos.
Mhm. Alright, siguro Ayun. panghuling katanungan na lang natin para sa lahat oh, by the way, mga kaibigan, we also invited a few more journalists tonight pero nagkaroon ng technical problem sa kanila. We were supposed to have Bernadette Reyes from GMA7 as well. Nag-confirm siya at kasama rin siya sa plug natin. I think si Jackie ay kasama din natin. Si Jackie ng ABS-CBN ay dapat pakakasama rin po natin at nakita niyo sa ating plug. Pero pasensya po't nagkaroon tayo ng mga technical difficulties din. So para sa lahat, ano yung sa tingin nyo ang kahihinatnan ng pamamahayag or journalism o pagbabalita sa mga susunod na buwan, knowing na meron tayong isang kalabang hindi pa rin natin na nahahanapan ng lunas? Ano yung sa tingin nyo yung kahihinatnan natin? Maybe we start with John because nag-end tayo kay John kanina. Ayun, ano lang, ano yung tanong, tuloy ang Ano yung trabaho, kahihinatnan? yun lang yung Ano yung masasabi ko. kahihinatnan? Yung kahihinatnan. What's gonna be the future? What's gonna be the future of journalism in this Ayun. pandemic? The future for journalism, it's going through a challenging time, pero I think it's also training us to diversify our editorial and even the way we do with the way we tell our stories with the resources we have, kasi there are things before na akala natin hindi natin magagawa, hindi tayo maka-adjust, pero ngayon ano na siya marami na tayong natututunan sa mga pinagdadaanan natin, and especially being digital, parang digital is really, parang na-push na tayo dun. It's really the way forward for journalism. And para sa akin lang, parang ako, it's a learning process pa rin for me to be a multi-platform journalist, no? From print to radio to TV, and now incorporating everything and producing that online. Kasi iba yung environment, iba yung demands, lalong-lalo na yung demands and yung challenges din natin in terms of, for example, yung cyber laws, privacy act, privacy issues. Yun. So yun lang yung akin. Pero journalism will always be there. Hindi siya mamamatay, it will continue to be our northern star, kumbaga. Mm-hmm. Yeah, thank you, Jan. What about Arlene? Sa akin siguro kung ano yung mahirap sa ngayon dahil kailangan nating sumunod sa mga safety measures nila, bawal tong mga ganito, bawal kang basta pumunta sa mga area. So mahirap, pero kailangan kasi gawin natin yung trabaho natin na as much as possible. Kung hindi natin siya kayang puntahan sa lugar, so ngayon na naging nangyayari talaga online, sa video na lang, voice over. So para sa akin, continuous pa rin yung journalism. So ganun pa rin ang gagawin ko, wala pa rin magbabago. So kung kaya ko pa rin i-cover yung mga kababayan natin dito sa UAE, so tinatry ko talaga ma-reach out sila. Alright, thank you very much, Arlene. And last, Atom, what's gonna be our future for journalism? And siguro final word na rin para sa ating mga kababayan dito sa Singapore. It's hard to say. Ano bang future ng journalism? A lot of it will be digital for sure. Sabi nga ni Jan. Traditional media sa Pilipinas will still be there. Hindi yan mawawala anytime soon. Pero the direction is clear, no? Habang dumadami yung nakakaroon ng internet connection, at habang lumalaki yung sphere of influence ng social media, marami sa mga balita mapapanood natin online na. At pwedeng dahil sa phenomenon na yan, which I think is inevitable, kumbaga, it's like opening a faucet, or it's like, there's really no turning back. So kasama dyan sa ganong phenomenon yung added challenge ng na dinadala nun. Kasi nakikita na natin ngayon yung problema na dulot din yung mga, kumbaga, the good side and the bad side also of social media, where kung dati hindi naman malaking issue yung fake news, hindi naman malaking issue yung disinformation and so on and so forth. Ngayon mas makikita natin yan. So it's really more important for people to have a good media literacy idea, and also for regular citizens to understand the basic ethics, no, na nakakabit sa paggamit ng social media. Kasi tulad ng sinabi ko kanina, lahat merong potential na maging na mag-share ng content na pwede maging viral, no. So hindi lang na limited sa mga journalists yung mga
mga prinsipyo na kailangan nating tumalima. So, yun. All right. Okay, and probably any final word? By the way, sorry, I forgot. To all of our friends, mga kababayan natin sa Singapore, wherever Hong Kong, saan man kayo sa mundo, hello po. Sana kayo ay ligtas. Alright, maraming salamat. With that, stay tuned lang kayo for a few seconds. Mag-extra lang kami. At mula sa aming tahanan dito sa Singapore, ako po muli si June Rigonan. At ako naman po si Dazeline Zapata. Abangan niyo po kami sa susunod na Sabado sa mga pinakabago, makabuluhan at napapanahong mga impormasyon at talakayan. Mula sa programang ginawa ng mga OFW para sa kanilang mga kapwa OFW, ito ang Weekends with Rated J. Marami pong salamat. Station for our next program. He said, she said po. Maraming pong salamat. Okay, sige. Okay, sandali lang